Malapit na nga ito mga katribo. Ang ganda ng kulay. Para sa inyo mga katribo. Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Welcome kung saan ang channel na bawal ang diet dito sa Kabasan Tribe. Sa episode na ito mga katribo, magluluto tayo ng crispy ulo ng baboy. Ito mga katribo. Tara, samahan nyo akong ipakita sa inyo kung gaano natin pasimplehin at hindi komplikado ang pagluto ng isang crispy ulong baboy. Let's go! Ayan mga katribo, umpisahan na natin lutuin ng ating crispy ulo mga katribo. Ang unang step, pakuluan muna natin siya para lumambot. Lagay muna tayo ng Sprite. Tanglad. Lagyan na tayo ng sibuyas, laurel, tsaka asin. Ang asin mga katribo, medyo dami-damihan natin para lumasa na. Yan. Mga 2-3 kutsarang asin. Tsaka tubig. Medyo maliit ang ating kaldero mga katribo. Malaki pala itong nabili nating ulo. Okay na yan. Takpan. Saka antabayan natin hanggang sa lumambot siya mga katribo. Double check na nga natin mga katribo yung ating pinalalambot. Ayan. So okay na. Gumulo na lang ganyan mga katribo. Maglagay na tayo ng paminta. Maraming paminta. Ayan. Kailangan dahan-dahan lang apoy niya mga katribo. Lumambot siya ng gusto. Tapos halo-haloin natin. Ang bango ng tanglad mga katribo. Labas na yung aroma niya. Takpan ulit natin. Hintayin natin hanggang sa lumambot mga katribo. After 1 hour and 40 minutes mga katribo sa pagpapakulo, double check na natin siya. Ayan. Siguradong malambot na to mga katribo. Oh, lambot na nga. Bago natin siya hanguin mga katribo, okay na yung lambot niya. Pero bago natin siya hanguin, palalamigin muna natin siya sa kanyang pinakuluang sabaw. Patayin na natin ang apoy. Isa yan sa mga sikreto kung paano natin maisusuot yung lasa niya mga katribo sa ating pinakulo. Tara mga katribo, balikan natin siya after na lumamig yung kanyang sabaw. Yan mga katribo, malamig na nga siya. Hanguin na natin. Hindi ko alam kung paano natin ito piprituhin mamaya. Yeah. Ito na nga yung ating pinalambot na ulo ng baboy mga katribo. Bago natin siya masyadong patuyuin, tusok-tusukin muna natin para manuot ang kanyang ilalagay nating sarsa mamaya-maya.
Lambot na mga katribo. Ang sarap nito mga katribo. Grabe lambot na. Natin matusok ng tinidor mga katribo. Buhusan natin ang patis. Yan. Para may lasa siya maya maya mga katribo. Bago natin siya. Yan. Malinis naman ang kamay ko mga katribo. Yan. Tapos natin siya marab ng patis. Patuyuin na natin siya mga katribo bago natin prituhin. Ayan mga katribo, prituhin na nga natin ang ating crispy ulo. Medyo maliit talaga ang ating prituhan kaya gagawin na lang natin ang paraan. Yan. Ganyan muna natin siya isasalang. Yan. Takpan natin mga katribo, baka tumilamsik ng gusto. Balikan natin maya maya. Ayan mga katribo, dahil maliit nga ang ating prituhan, bubuhos-buhusan na lang natin siya. Sigurado naman kikrispy ito mga katribo. Medyo matagal-tagal nga lang. Malaki pala yung ulong nabili natin mga katribo. Hindi kasi sa kaldero natin. Pero gagawa natin ng para crispy siya. Sigurado namang kikrispy ito mga katribo. Ang tabayanan natin hanggang sa maging crispy siya. Malapit na nga ito mga katribo. Ang ganda na ang kulay. Crispy din sa wakas mga katribo. After 10 years. Napaliguan natin para pantay ang kanyang pagka-crispy mga katribo. Kasi nga maliit ang ating prituhan. Parang air frying lang to mga katribo. Siguradong kikrispy naman ito. Kaya tayo mga katribo. Ito na ang ating ginawang crispy ulo. Bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Yun, kain na na. At sa usawa natin, meron tayo ditong suka. Meron din tayo ditong pineapple, panlaban sa high blood. Mga katribo, crispy nga. Tirahin na nga natin ito. Para sa inyo mga katribo. Crispy mga katribo. Suabe. Suabe.
Kain po. Ano tayo sa lamang. Para sa inyo mga katribo. Suabe. Successful mga katrip. Successful yung ating crispy ulo. At medyo nahirapan tayo sa pagluto dahil medyo malaki. Sarap pa. Grabe. Sarap. Para sa inyo ulit mga katrip. Sarap niya mga katrip. Grabe. Solve na naman mga katribo. Mga katribo, hanggang dito ko na lang muna tatapusin ang aking video. Hindi ko naman kayang umusin ito. Napakarami nito. Yung malaki yung nabili natin ulo. Sana huwag kayong mag-isawang suportahan ng aking munting channel. Shoutout na po ang sunod mga katribo. Ang mabilisang shoutout nga lang tayo mga katribo. Shoutout nga po pala kay Florence Sato,
Inday Lisa TV, Donski TV, Pedrico's Lutong Bahay, My Daily Life Herrera, Tilma Milanes, SKB Vlog. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking munting channel. Sana ay huwag po kayong magsasawa. Hanggang dito na lang po. God bless.